Kinumpirma ni Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergeri na umabot na sa 171 bilang ng patients under investigation o PUIs dahil sa COVID-19. Ang bilang ay base sa February 17, 12 noon update. Nakakonfine ang mga PUIs sa iba't ibang health facilities. Umaabot naman sa 350 patients ang discharge na kaugnay ng COVID-19. The decrease in our admitted patients under investigation reflects the department's strengthened surveillance, assessment, and management interventions for COVID-19 health event. Although we see a decreasing trend, the department will not be complacent and will be more vigilant as we brace for the possibility of local transmission in our country. Ayon kay Dr. Vergeri, nagpapatuloy ang monitoring sa mga nakasalamuha ng mga nagpositibo sa virus. Wala namang nagpositibo sa mga natunton na nakasalamuha ng unang 2 Chinese na nagpositive. Pero pinayuhan sila na magpatuloy ang monitoring habang naka-home quarantine. At present, 453 patients under investigations have tested negative for the 2019 novel coronavirus, and there are only 22 cases with pending test results. The remaining patients yet to submit specimens for testing. Sa issue naman ng repatriation ng mga Pinoy na sakay ng Diamond Princess cruise ship, pinag-usapan pa anya ng task force ang hinggil sa pag-uwi ng mga Pinoy. Anya, otomatikong sasailalim sa 14 na quarantine ang mga uwing Pinoy na lulan ng barko na naka-quarantine sa Yokohama, Japan. Our updates on repatriates, all 49 repatriates at the New Clark City Quarantine Facility show no signs or symptoms of respiratory illness. Repatriates are monitored twice a day to ensure that they are well taken care of. The health and well-being of our repatriates is of utmost importance to President Rodrigo Roa Duterte and our department. We are providing our kababayans with appropriate health services and daily physical and psychosocial activities to keep them comfortable during the 14-day quarantine process. Wala pa ring ebidensya na nagkukumpirma na airborne ang COVID-19. Bagaman patuloy na tumataas ang bilang ng mga nagpositibong sakay ng cruise ship na naka-quarantine sa Yokohama, Japan. Hindi pa rin anya masabi kung humuhupa na ang virus, bagaman bumababa na ang bilang ng nakikitaan ng sintomas nito. Hindi pa rin dapat maging kampante ang publiko. So kahit nakikita natin ngayon na medyo bumababa ang ating mga kaso, hindi po tayo dapat maging complacent. We should always be ready for that possibility na maaring magkaroon tayo ng local transmission in the future. Sana hindi, pero nandun yung posibilidad. So hindi natin masasabi ngayon na okay na tayo and the trend is going down at wala na tayong ibang gagawin. Pinawiri ni Dr. Vergeri ang pangamba hinggil sa sinasabing mula sa droplet, sa buffet, sa Diamond Princess ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Anya, mula sa direct contact lamang ang maaring mahawa ng virus. Posible anyang dahil sa maliit na lugar na kanilang ginagalawan sa barko ang dahilan kaya marami ang nahawa ng virus. Samantala, nagpaalala rin si Asik Vergeri na walang dapat ikabahala sa tumataas na kaso ng polio basta't panatilihin lamang ang kalinisan. Kaugnay kasi ito ng isa pang kaso ng polio na naitala ng Department of Health sa Nueva Ecija, kung saan umaabot na sa 17 ang kaso ng polio sa bansa. Pinakahuling nadagdag ang 1 taong gulang na batang lalaki mula sa Cabanatuan City, Nueva Ecija na nagkaroon ng lagnat at bigla na lamang nanghina ang kanyang lower limb o lower leg. So ngayon ang ginawa natin, nung nalaman natin ito, nagkaroon tayo ng maigting na pagsusuri. No? We want to have strengthened surveillance and of course, yung ating immunization ay dapat pag-igtingin din dito sa mga areas na to. Now, what we had in Cebu was a positive environmental sample. Environmental sample doon sa isa sa kinukuha na natin ng sample doon sa Cebu at nagpositibo rin itong sample na ito last week din, and we also have included Cebu or Region 7 doon sa part ng nagkakaroon tayo ngayon ng strengthened surveillance and vaccination, catch-up vaccination para lang ma-address natin itong issue na ito. We're strictly monitoring and after 2 weeks maybe we can provide you with additional information. Ricky Brosas, Radyo Inquirer 990, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.